morning Bicolandia. Yun guys, for today's video ay pupunta ako ngayon sa CWC. Makikipag-collab ako sa Team Graffiti Evo All Star Philippines. Ayan, kaya yun, ito tayo ngayon sa Palestina, Pili, Camarines Sur. Kapag collab tayo sa mga paborito nating mga motovloggers, yun, tayo dito. Tayo sa CWC. I love Kamasur. Sana nandito na sila. Sarap dito magmotor pag ganitong wala masyadong init. Pakapresko magmotor-motor dito guys. Ayun yung yung convention center guys. Kung wala pa sila, antay-antay tayo dito. So ayan guys, touchdown Naga City. Happy Peña Francia Fiesta. Yan guys, kumain lang tayo kasi gutom na tayo Kaya tayo sa Naga. Dito tayo sa kabaan ng guys, sa Panganiban Drive. Dito nag-start yung parade Dami nanonood yun sa plaza. Piyesta na bukas ang maganda, fluvial procession. Ngayon, military parade. Guys, ganda videoan natin to. Daming sisiuwian ng ibang mga contingent, military parade. Daming tao. Happy Fiesta. So guys, kanina habang nag-vlog ako sa may Magsaysay, hindi, sa may Panganiban Drive, ay nawawalang kadete na military parade. Ayun, agad nating tinulungan agad guys, kasi nawawala na nga hindi mo patutulungan. Kaya yun, parang maiyak siya nung siya kanina. Nakuha niya yung sakit
sasakyan niya na bus papuntang malayo pati, taga Anislag. Hindi ko na sinama sa vlog kasi ano eh, basta yun na. Pag may humingi ng tulong, tulungan nyo agad. Huwag kayo magdalawang isip na hindi nyo tulungan pag may humingi ng tulong sa inyo. At dyan ko na tatapusin na aking vlog for the day. Maraming salamat guys, mga sumusuporta sa ating YouTube channel JDE TV Motovlog, sa ating Facebook page Team Kauragon. Maraming salamat. Peace out.